do the kind of reform, the kind of changes that you want to introduce, the kind of new judiciary that everybody thinks of. But these are only available to people who are in their 40s and 50s, as some of our nominees are. How can I perform? Like I said, there will be certain skills that I can bring into the job. There will be certain abilities and functions that I can perform with some qualification. I have been executive secretary, and of course, and now perhaps I am looking at Undersecretary Musngi, coming from the Office of the President. The Office of the President, in the Office of the Executive Secretary, acts like a small Supreme Court. What does it do? Every decision of every line department is in fact appealable to the Office of the President. Just as, unfortunately, I think, far too many decisions are appealable to the Supreme Court. And at one point, I would like to discuss why this has happened. And perhaps it should not happen. But in the Office of the President, that is exactly the legal situation. Every decision from an executive department is appealable to the Office of the President. So much of what you will expect from a Supreme Court Justice or from a Supreme Court Chief Justice, you would have already been able to develop in the executive office, in the position of executive secretary. Do you have a legal department? Yes, and it is a large one. It is a very large one. Do you have lawyers who do nothing but decisions? Yes, you do. Are these decisions signed by them? No, they are not. Who are they signed by? By you as executive secretary. Is that any different from the work that an associate justice will do in the Supreme Court? I don't think so. Neither the Chief Justice. In fact, much of the work of the Chief Justice, which people say is 70–75% executive, is the work done by the executive secretary on a daily basis. On a daily basis. So what can I bring? In the 3 years that I can bring perhaps a new perspective, perhaps some talents that you have developed in your career in the executive and in the legislative branches of government. Perhaps you can be able to say, well, a lot of the things that you are looking at, I have looked at. It is not necessary to keep looking at every system and every question as a matter of reinventing the wheel. No. What you can bring is precisely that. Some ability, some experience, and perhaps some usefulness that you can bring to the Supreme Court. Didiretso na po ako dun sa mga tweeted questions para naman may accommodate natin. No? The first two tweeted questions that I would like to read are interrelated. Yung una po, hindi ba problema ang pagiging politiko ninyo sa pagpasok ninyo sa Korte Suprema? Yung pangalawa po, should a politician head the Supreme Court? How can you shed your political past if up to now you would like to be addressed as congressman? Hindi naman po. One of the more successful Chief Justices was Chief Justice Fernan. And way before he entered the judiciary, he was in politics. And he was pretty successful too, representing a real constituency in Cebu. I don't think that politics is that far from
the judiciary in the sense that both are really part of public life. I think you can make an easy transition if you do not carry too much baggage. And that really asks me now, do I have baggage? Yes, of course, everybody has. But do I have enough so that I should be disqualified? I don't think so. But that is, of course, not for me to decide. That is for you to decide. In the end, I have some experience, I have some qualifications, and I think I have the kind of heart that is needed. It is not a question of being a politician. I don't think that is a disqualification. In fact, I would think that it is a qualification. It gives you a better sense of how to deal with people. It gives you a better sense of how to answer questions and how to supply solutions for very large problems. Whether you are in the judiciary, whether you are in Congress, whether you like to be addressed as attorney, as I could have so easily said, why don't you just address me, Justice Peralta's attorney? But that is not being honest. I think everybody calls me congressman. Why don't I get called here? I would look a little plastic. And that's not exactly what you want to see sitting before you. Paano ninyo susugpuin ang practice ng huweting lords ng pagbibigay ng huweting money sa mga public officials kabilang ng maraming judges? Matagal na yung problemang wedding. Ako sa tingin ko, ang wedding ay tanggap ng ordinaryong tao. Kung titingnan ninyo, hindi nila tinitingnan ng wedding yung ito piso, ito 2 piso, tumataya ka. Ang katotohanan ay, nung kami ay nasa gobyerno, tiningnan namin mabuti kung pwede malegalize ang wedding para hindi lang ang wedding lord na nakikinabang, kundi ang gobyerno. Sapagkat kung rini-regulate mo, ibig sabihin, pinapatawan mo ng taxes. Ano nang nangyayari dito? Walang taxes ang gobyerno, suhol ang nakukuha ng pulis at gaya ng sinabi nila ng mga politiko, yung ba ay mas maganda? Sa tingin ko, hindi magandang kalagayan yan. Hindi po. Mas mabuti pa na pag-aralan natin ang mabuti. Tingnan natin kung paano natin magkakaroon ng isang kalagayan na lahat ay nakikinabang. Maski anong gawin mo, ang tao ay tataya. Kung tataya ang tao, tingnan naman natin, baka pwede hindi lang pulis, hindi lang politiko makinabang, kundi ang gobyerno. Ibig sabihin na babalik sa ordinaryong tao ang linalagay niya sa wedding. Hindi lang mga huwes. Salamat po. Yun na po yung panghuling katanungan ko and good luck po, Congressman Zamora. Justice Lagman, please. Thank you very much, Mr. Chair. Congressman Zamora, good morning. Good morning. Dahil po kayo ay nagsalita sa ating wikang pambansa, ay pipilitin kong magtanong din na gagamitin ang ganong wika. Okay. Sa 3 taon na itatagal ninyo, kung kayo po ay matatalaga bilang punong maestrado ng ating kataas-taasang hukuman, paano ninyo magagamot o maaalis ang mga anay na binanggit ninyo kanina na sumisira sa ating hukuman? Alam po ninyo, hindi naman ang mga huwes ang may problema lamang. Sino po? Kami po ay private practitioners. Meron po kami maliit na law office. Nabanggit na din po ito sa mga interviews. Ang problema sa atin ay ang pagtanggap sa mga desisyon. Kung ang tingin natin ang sistema ay pabor dun sa mayayaman
at sa mga makapangyarihan, maski anuman ang desisyon, ang sasabihin ninyo ay nabili ang katarungan dito. Hindi patas ang lagay ang takbo ng desisyong ito. Ano ang pwede nating dapat gawin? Unang-una, palitan natin ang idea na pag pumunta ka sa korte, panalo ka o talo. Yun ang matagal ko nang sinasabi sa aking mga kasama sa opisina. Hindi naman lahat ng kaso kailangan ipanalo. Ang katotohanan ay mahalaga na samahan mo ang tama. Kung tama ang kliyente mo, mas mabuti. Kung hindi tama, di ituro mo sa kanya kung paano dapat niya tanggapin ang katotohanan at kung pwede, tingnan ninyo kung meron siyang makukuha pa dun sa kalagayang yun. Napakahirap po sapagkat sa atin ang tingin natin, I have to win it. If I don't win it, then I've been cheated. Parehong-pareho sa politika. Pag hindi ka nanalo sa halalan, ang sasabihin mo, kaya lang naman ako natalo, nadaya ako eh. Sa korte, ganun yun. Pag hindi ka nanalo, ang sinasabi mo, nabili yung wis eh. Yung abogado ko, linaglag ako. Ako ang tingin ko, justice, dapat tayo magsimula sa ating mga eskwela. Dapat tayo magsimula sa ating mga pamilya. Dapat tanggapin natin na hindi lahat ay dapat ipanalo. Sapagkat hindi naman lahat na ikaw ay kalahok. Hindi naman lahat kayo lang ang tama. Paano yung kabila? Hindi ba din sila sa kanilang paningin? Tama. Tama din sila. Kaya yan ang dapat nating simulan. Isang pagbabago at pagtanggap sa katotohanan. Hindi lahat ay para sa inyo. Hindi lahat ay para sa inyo sapagkat kayo lang ang mga anak ng Diyos. Ang katotohanan ay ang buhay natin napakahirap. It is para sa Facebook, hindi ba po? It is complicated. Ang katotohanan ay ganyan talaga. May tama, may mali. Sana mas marami yung tama sa buhay mo kaysa yung mali. Kaya lang hindi mawawala yun. Ang masama ay pag sinabi mo, tama ako, natalo ko, nadaya ako. Binayaran yung wes, dinaglag ako ng aking abogado. Okay. Congressman, kayo po ba ay sasang-ayon sa sasabihin ko na ito ay katungkulan ng isang abogado na ipaliwanag sa kanyang kliyente kung anun talaga ang kalagayan ng kaso? Kailangan ba na ituloy ang kaso? Mayroon ba siyang pagkakataon na manalo sa kaso? O hindi na? Kami po, yan po ang ginagawa namin. Kaya maraming tumatanggi sa amin. Ganun po ba? Kaya lang ang katotohanan ay ngayon lang, sa simula ng kaso, sa gitna, lumalaki ang gastos. Nagkakaroon hindi lang ng emotional investment, nagkakaroon ng financial investment. Pagdating ng panahon, yung kliyente mo mismo nagsasabi, hindi natin pwede ipatalo ito. Dapat right from the beginning, gaya ng iniisip natin para sa ating hudikatura, right from the beginning, we tell the truth. We say, hindi naman panalo ito eh. Yes. Ang katotohanan, wala naman tayong karapatan sa lupang pinaglalabanan natin.
Tama po. Hindi po yun eh. Meron ba kayong narinig na abogado na nagsabi, wala naman tayong panalo? Yun nga po, yun, palagay ko po, yun ay kasama sa suliranin ng napakaraming kaso na natutulog sa mga hukuman. Kasi po ako po ay naging hukom din at nakita ko na maraming kaso na ipinadadala sa ating hukuman na hindi karapat-dapat na maipasok sa hukuman. At tingnan ninyo, hindi ba yan ang dahilan kung bakit napakarami ng mga kasong nakabimbin sa ating mga dockets? Kaya nga po. Kung minsan, dahil nga ho sa kadami ng kasong pumapasok, hindi magkaroon ng panahon ang hukom na tingnan talaga kung minsan yung pumapasok, first come, first serve, we attend to those cases which were first At filed. gano'n naman talagang dapat, hindi ba po? Anong nangyayari po, yung mga huling napasok na hindi naman karapat dapat talaga na dapat ma-dismiss na antimano, ay hindi ma-dismiss dahil wala pang panahon ng hukom na pag-aralan yung kasong yun. Kaya po yun ang nagiging dahilan. Paano pumunta po kayo sa Maynila, sa San Juan, sa Metro Manila courts? Humarap po kayo, 20 kaso Oh, bawat araw. Hindi Kaya- po unusual ito, hindi. talaga po, naalam ko po 20, yun. 30 cases a Yes. day. I know. Ano nangyayari? Pupunta Doon sa na. 30 yun, dalawa lang ang magkakaroon ng hearing, Opo. 18, 28 Yes. ipopospone. Sa palagay mo ba, Justice, sa palagay ba po ninyo, yung mga nandun, yung nakaupo doon, yung mga kliyente ninyo, sa palagay pa po ninyo, sinasabi nila, naku, napakaganda ng sistema ng dispensation of justice natin. Yes. So ano nangyayari? Doon sa dalawang yun, hindi ka pa sigurado kung sino ang mananalo at sino matatalo. Yes. But you have 28 others who have spent money on their lawyers, Yes. who've spent money of their own. Yes. Umuupo doon, tapos ang sasabihin, postpone, Yes. reset. Alam po ninyo, pag na-reset ngayon, hindi yung next week, Yes. hindi yung 2 weeks. Naiintindihan ko po yun. 2 buwan, Yes. 1 buwan, 2 buwan. Yun po talaga ang napakalaking problema. Kaya dapat, Kaya napakahalaga para maintindihan ang kalagayan ng Supreme Court. Tingnan po ninyo, sa Amerika, ang mga sinasabi ng Supreme Court talagang pinakikinggan, binabasa, talagang pinaglalabanan. Yung huling decision ng Korte Suprema dun sa Obamacare, yeah. yung health, Obamacare, yes. universal health Opo. coverage. Tingnan po ninyo, hanggat ngayon, pinaglalabanan pa. Dito, ang Korte Suprema natin maglalabas 6, 7 sa isang araw. Sino nakakaintindi? Merong ang nag-iintindi, yung nanalo, na tuwan-tuwa, yung natalo na sinabi, nabili ang Korte Suprema. Yan ang kalagayan natin. Because we allow every case that is possible to be filed. And from filing, you start this very long process. Meron po akong personal experience dyan. Nung ako'y nag-aaral sa ibang kaso, nakita ko yung isang kaso. Nagulat ako. Espina versus Zamora. Iniisip ko, Zamora. wala naman ako natatanda ang kaso. This was decided a year and a half ago. Espina versus Zamora. Ang ponente po si Justice Abad. Ah, Noong 2000, meron ng Kongreso, nandun po ako. Hindi, wala na pala po ako. Executive Secretary ako.
nagkaroon ng kaso, meron kaming pinasok sa Kongreso ng isang panukala, Retail Trade Liberalization Law. Okay. This was passed March 2000. Dinimanda po kami ng ilang mga congressman. Kailan po natapos? October 2010. Wow. 10 taon para sa isang ordinaryong kaso. In the end, affirmed naman ang decision, ang ginawa ng gobyerno. Paano po kung hindi gobyerno ang isang party doon? Kung palagay ninyo kayo ay isang ordinaryong mamamayan, nagkaroon kayong kaso, sa palagay po ninyo, pupurihin ninyo ang sistema na 10 taon inabot yung kaso ninyo? Ordinaryo pa nga yun eh. Ang katotohanan, titingnan po ninyo yung ilang mga kaso decided by this present court. Yung iba, pirmado ko po nung ako ay Assistant Executive Secretary in the 1970s. Ganun po ba? Yung iba ay umabot na ng 30 years. Hindi po ito biruan. Yes. Ito po ay kahanda ko pakita sa inyo yung mga kaso. Kaya lang, nakakadismaya na gano'n ang sistema natin. Kaya napakahalaga na pagkatapos po nito, hindi importante kung sino ang pinili ninyo. Importante, let us take a look at the system of dispensing justice in this country. Let us do something good. Let us do something right. And that means not just declogging our courts, because our courts are drowning in cases. Yes. Let us see what we can do so that people will sue less and will understand justice more. Okay. Now, pupunta naman po ako sa korupsyon. Kasi po, isa sa napakalaking problema sa hudikatura ay may nabanggit kayo kanina tungkol sa korupsyon. Maging totoo man yun o hindi, na ginagamit lang kung minsan ng abogado, Opo. na nagbigay sila sa hukom, ay ito pong issue ng korupsyon ay talagang isang napakalaking suliranin sa hukuman. Kung kayo po ang magiging punong maestrado, ano po ang binabalak ninyong gawin para kung hindi man masugpong lahat, ay mabawasan ang korupsyon na ito sa hukuman? Unang-una, dapat kausapin yung mga huwes. Unang-una. Pangalawa, kausapin yung mga abogado. Pangatlo, kausapin yung general public. Bakit po? Yung mga huwes dapat sabihin, I am not going to start a witch hunt. I'm not going to say, I will remove 30-40% before this is over, and that will put the fear of God in the rest of the 70 or 60% that are left. Bakit? Sinira mo na din yung buong sistema ng korte. Ba't hindi nilang sabihin, eto, kalimutan natin ang mga nakaraan, o henceforth, gagandahan natin ang sweldo, bibigyan namin ng magandang facilities, aayusin natin ang pamamalakad, but no fooling around after today. Hindi ba po mas mabuti yun kaysa yung ang ginagawa natin, we are allowing the system and the problems of the system to fester. Pangalawa, yung mga abogado, sila ay may responsibilidad din. At sila din ang mga nasisira. Kung ang korte ay nasisira, hindi ba they have as much at stake in this Yes. as the courts?
And they are, in fact, often responsible for much of what is happening in the courts. Yes. Talk to them. Tell them, baka naman pwede. Huwag na natin sasabihin sa mga bugad, sa ating mga kliyente, itong kailangan natin. Yeah. Si judge, may dalawang desisyon. And you have heard this. Yung isa ay pabor sa atin, yung isa ay laban sa atin. Kinakausap po kami ng mga abogado kung ano ang ilalabas. Hindi ba mas mabuti sabihin, Mr. Lawyer, sabihin naman ninyo doon sa mga kliyente ninyo, I will do my best. This is where the law is. This is where our case is. At sa tingin ko, may laban tayo, kaya lang I cannot guarantee results. At huwag tayo hihingi para sabihin, kailangan to ni judge. Yun lang napakalaking magagawa. Pangatlo, sabihin natin kung anong ginagawa natin sa general public. This will make the whole system transparent. And if we are able to do that, then we will spare future generations of what we are going through. I think it is important that we make a start, and the JBC will play a tremendous role in this. Okay. Now, Congressman, ito na lang po ang aking huling tanong. Kasi po baka nagugutom na rin kayo. May sinabi kayong kanina na para natin masugpo ang korupsyon, kailangan taasan natin ang sweldo ng mga hukom at ng mga kawani ng hukuman. Kung gagawin po natin yun, kailangan nating humingi ng dagdag sa ating budget. Kayo po ay naging kinatawan dati at palagay ko ay alam ninyo ang dapat gawin. Pwede ho bang sabihin ninyo sa amin kung kayo ay magiging mapalad na maging punong maestrado, ano po ang gagawin ninyo para madagdagan ang budget ng hudikatura? Unang-una, dapat natin pakita kung anong napakalaking capital requirements Opo. para sa ating hudikatura. I'm surprised that we are not as computerized as our law office is. Yes. Maski anong law office punta ninyo, wala ng mga sekretarya sapagkat lahat ng mga abogado, they are computer literate. Yes. They do their own research, they do their own typing, everything is available. Opo. Tingnan po ninyo, isang suggestion, narinig ko po si Justice Carpio at sinabi nila may program sila of giving thumb drives. Alam po ninyo, ang problema, yung thumb drives, nakita po ninyo yung thumb drives. Yes. Ganyan kaliit po yun. Opo. Napakadaling mawala yun. Napakadaling nakawin. Yes. Opo. Opo. Ang dapat po talaga, isang technological survey of our court system. Bakit? Yung isang 1 terabyte of memory storage will be enough for every single court in this country. So bigyan ninyo bawat korte ng 1 terabyte. Naku, baka hindi po makaya. Napakamura po nun. You're not talking big bucks. You're talking of Okay. $200-300 Okay. for storage capacity. Ano ibig sabihin po nun? Hindi na nawawala ang mga court records. Hindi na hahanap ka sa mga filing cabinets kung ano yung decision. Lahat yun ay nandun. They are not only researchable, they act also as your own memory, your own storage, your own data keeping.
Yung ganun simpleng bagay ay magbibigay sa inyo ng facility na, o dito, ito ang napakagandang pagbabago sa ating korte. Siyempre, iniisip ninyo, hindi ba dapat may central unit? Tama po. Ilagay po ninyo sa Korte Suprema. So lahat ng kaso, wherever in the Philippines you may be having a case, lahat po yan available sa Korte Suprema. Available to the entire judicial system. And then, probably in some vault, in some government office, you will have a backup again. But that will make sure that the facilities that are now available to offices like the LRA, yung Land Registration Administration, that should be made available also to the judiciary. Yun ang sinasabi ko na sa tingin ko, siyempre dapat pag-aralan. This is not just Ronnie Zamora talking or making some preposterous proposal. No. But it can be done. It can be done for much less money than is expected. Okay. Yun na pong huling katanungan ko sa inyo, Congressman. Pero meron pong nagpadala sa amin ng katanungan na nakikiusap na kung pwede daw po ay itanong sa inyo. Opo. Kaya kung papayagan niyo po ako, ay babasahin ko yung tanong niya. Actually, Tagalog din ho yung tanong eh. Ang sabi, tinatanong po niya kung ano daw po ang naging asosasyon ninyo nung kayo nasa pamahalaan kay dating Pangulong Marcos. At kung kayo daw po ay magiging punong maestrado ng ating bansa, ano daw po ang gagawin ninyo sa mga kaso tungkol sa kanya at sa kanyang pamilya? Ako po ay nagsimula sa gobyerno sa panahon ni Presidente Marcos. Opo. Nandun po ako hanggat napalitan ng gobyerno. Opo. I served in various capacities. And I always thought of him as not just the president, I always thought of him in a slightly more personal way. I thought of him as a mentor. Yes. Madalas po sabihin sa akin ni Presidente Marcos, kaya kita naman kinakausap sapagkat pareho tayong dinaanan. Ano pong ibig sabihin nun? Pero may niyang kinakantsuan na dalawa lang daw ang number 1 sa Malacanang. At hindi lang ako. Ibig sabihin pati siya. Opo. Tama po yun. Opo, pareho kayong So number it 1. is not, First placer. it is not a question of